Hello everyone! Welcome to my vlog. Mukbang tayo ng prutas. Di ba? Orange, apple, pipino, ubas. Matching yogurt, plain. Yan walang flavor. Tapos water with lemon. Di ba? Healthy life after living. Canern. Sarap na. Sarap. Tamis. Diba? Sa mga nagtatanong kaya ako mapayat, ayan ang aking sikreto. Sarap. Iba na ka-healthy. Kapunan ko na ako. Rich in fiber, rich in vitamin C, antioxidant, andyan na lahat. Benefits, lowering BP, lowering cholesterol, pampaganda ng skin, glowing skin, pampapayat, maganda sa digestion. Sarap niya partner yogurt, promise. Masarap. Ito mga healthy mukbang. Ito dapat mga ginagayan nyo. Kung ano yung matigok agad maaga. Dapat healthy food.
Sarap, di ba? Thank you, Lord. Dito kasi sa Saudi, mura ang prutas, mahal ang gulay. Yung gulay nga sa Pinas, ang mga gulay na ito sa Pinas, mahal. Pero mga gulay nila dito mura. Kas prutas. Kaya pwede ka mag-mukbang anytime. For example, isang kilo ng orange, 3 star, 45 pesos. Sa Pilipinas, isang orange, 25-30 pesos, di ba? Dito parang 10 lang, okay na siya. Sarap. Busog. Bikin. Thank you. Thank you for watching. Please subscribe Speckacinera in YouTube. Bye.